Yung pala, nagawa na niya ng karampatang solusyon agad. Pagka ikaw, we will never tolerate that, ano, kasi sa 18,000 pulis, ngayon lang ako nakakita ng ganyan sa NCRPO. So, he was relieved. Maayos naman yung steps. Baka tumama sa ulo mo yan, Be, ha? Pinarelieve, pinaiistigahan, and direct consequences niya. Oh, Chi. Dahan-dahan, baka tumama sa ulo mo yan. Sakit yan. Okay. Sakit. General, ang PNP ba po ay mayroong mga sinasagawang mga human rights sensitivity seminar para every now and then ang ating mga kapulisan ay malaman itong mga ganitong o ang approach nila sa mga ganitong mga pangyayari? Yung ipin mo, ha? Alam niyo, kumpleto. Yan, human rights seminar, police operational procedure seminar, all seminars. No? Kaya makikita niyo. Walang excuse talaga yan eh. Walang excuse talaga. So ibig sabihin, hindi pala nag-miss out itong ating mga mapuluan ng pulisya, no? Talaga mga personal na ano lang, na mga taong itong isolated case to. yes, yes. Kung sa mga isolated case, hindi naman muna. Hindi naman muna standard procedure. So, okay. So with that, sir, suspendido na ho yung pulis. Anyways, Under investigation na po, may kaso na pong na-file. nawawala-wala. Actually, yun ang Dirty yan, Be. sabi niya, okay, kaya